tawag na to. Igsuon, paminawon sa pangayoon ako inyong attention. Si kasultin mo nito ko, sir. O si kasultin mo? O, saan mo? Gwapo kayo si Manny. Gwapo kayo si Manny. Gwapo si Manny. Kay ako lang sa mag-istorya niya na po mo. Kaya di man ta magadunggan na diri kung mag-istorya tandungan. So masaba ta. Ngayon na ako ang inyong hangyoon ako ang inyong atensyon sa tagailan ko yung higayon ng panahon na mag-share sa inyo ang word of God. Ang isi-share ko ngayong araw na ito, ngayong gabing ito, yung sinasabi nating the sheep in the goat. Yung sinasabing, sino ba yung totoo na anak ng Panginoon o hindi totoo na anak ng Panginoon? Pwede nyo pakinggan, hello, yung nasa likod yan. Makinig lang po tayo. Ihalo ko na lang ito, ihalo ko na lang, i-mix ko na lang na yung believing and basta